At first glance, the different subjects of the artworks created by the inaugural winners of Premio Senso seem disparate and uncohesive, but a closer look shows the works are in some state of becoming. A Bahay Kubo made seemingly human, body parts evolving into a whole, a growing consciousness for the environment, a child being taught to mold clay by his grandparent, all point to the start of something that may eventually become great. Premio Senso honors the role of the art competition in Juvenal Senso's artistic career, and it aims to give the same competitive edge to these winners who are the scholars of Fundación Senso. Becoming is a joint project between Fundación Senso and Gallery Stephanie and is a culmination of mentorship. Good afternoon, everyone. Thank you for joining us this afternoon for the artist's reception of Becoming. Becoming is the exhibition that is part of the package of the winners of Premio Senso, the first ever Premio Senso. So aside from the cash prizes that they received, they got mentorship with various art mentors who are active in the industry, and this exhibition is the culmination of the entire process. This exhibition is brought to you in partnership with Gallery Stephanie, who's one of our program partners. Joining us this afternoon, of course, are our winners from the inaugural Premio Senso, as well as representatives from our program partners, Bulacan State University, College of Architecture and Fine Arts, and of course, Gallery Stephanie. So without further ado, I'd like to welcome our first guest, Professor Vim Kister Rivera, who is the chairperson of the Fine Arts Department of the College of Architecture and Fine Arts of the Bulacan State University. Magandang hapon po, Professor Vim. Good afternoon po. In behalf of Dean Godisil, thank you po sa Sir Ricky, Ma'am Abby, and the scholars as partner po dito sa project po natin in continuing the development of our scholars, our students in their art scene. Congratulations po. And thank you po, Professor. Actually, for the benefit of those who are watching, si Professor Rivera is one of the, parang sinasabi ng haligi ng College of Architecture and Fine Arts sa Fine Arts Department. Isa siya sa mga mentors ng ating mga scholars at saka ng mga artists doon sa department, and madalas silang nananalo ng iba't ibang awards when they join art competition. Siguro, Professor Rivera, you could tell us more about yung Bulacan State University, yung mga artists who came from Bulacan State University. As I started, sir, in Bulacan State University back in 1999, maraming artists doon. Example po, si Carlo Caacbay, the one who drawn the Lapu-Lapu, the 500 years. Okay? Then, Jason Cortez, Don Brian Bunag, and other. Meron pang iba, si Romel Sampana. And Mark Salamat, sila po yung mga nanalo dati sa PLDT. Nung nagsumasali pa kami. Tapos nag-run si Amard Pagiligan. Noong time nung Cory Aquino, siya yung nanalo dun sa Yellow Pages. Ngayon, parang wala na po yata yun. Pero yun, we make the name sa Fine Arts. Tapos, from them, marami rin sila Abby, no? Si Abby recently, Abby Janisha. Recently, nag-ano siya sa art fair, tapos kilala na din siya. Si Lawrence Cervantes,
Mm-mm, Another, mm-mm. then yung mga past, natin, artist na kilala din po. Marami, marami. Actually, Hindi na natin, nakakagulat nga po yung dami ng magagaling na opo, artists galing sa Bulacan State University. opo, Kaya po kami nag-partner with yes you, po, yung sa una-una naming scholarship program dahil nga po nakikita namin na ang ganda ng performance ng school. Baka yes po po. gusto niyo magkwento tungkol sa department ninyo bago tayo Sa, mag-ano. sa department po namin, nag-start po kasi kami apat lang noon. Kasama po namin si Buddy Ching. Kilala niya din po siya. So, tapos, naiwan na ako ron. Tapos, si Ma'am Bilis at si Jonathan Ranyola, nakasama ko na siya. Then, from then, naging department head na ako. But, we are planning po for painting. Kaso lang, naging siya naging parang issue din. Kasi, yung painting na pinuksan namin, naging slash siya for advertising. So, Mm-mm, so mm-mm. yun, kahit advertising yung namin, yung program namin, andun pa din yung painting, no? Lahat. As ako, as undergrad ko, advertising ako sa UST. Mm-mm. So, yun yung foundation ko, photographer. And also, ngayon, di pa ako masyado na paint. Pero, doon sa department namin, madami, ang influence is UST, FEU, yung mga graduate Mm-mm. doon. Pinagsama-sama namin yun na para maging maganda yung yung foundation ng mga bata. Oo. Sa Well, sa advertising naman po, meron din kaming mga prop na sa agency. So hindi din naman sila nawawala din dun sa advertising scene and sa painting. opo, well-rounded ho talaga yung training diyan sa Bulacan State University College of Architecture and Fine Arts. Apo. Sa tingin Di po, sir. Sige po, sa tingin niyo po nakakatulong naman po ba yung mga art competitions gaya ng ginagawa natin sa ating mga estudyante? Yes, sir. Bali, po sila. O nag-open po sa kanilang skills, lalo na sa artistic nila. Sila ng kanilang style, hindi lang puro realistic. They develop their own style. Then, pasalamat din po kami na naging part po namin kayo as yung partner namin dito sa extension natin. Na lalo nang nagkaroon ng brighter future, no? Hindi rin namin na sobrang proud din kami na naging partner. Tapos, nagbigay din kayo ng opportunity to the students kasi alam naman natin from Bulacan State University, itong mga estudyante na to, ito yung mga talaga sa masa. Kasi we are a government institution. So, catered po tayo talaga sa mga hindi naman average lang na family. So, we are helping them to develop and to have a name in their own. Actually, yun po talaga ang goal namin kasi si Mr. Sanso din po, malaki yung naging benefit sa kanya ng pagsali sa art competition. Nanalo po kasi siya ng 2 major awards doon sa 1951 Art Association of the Philippines annual competition. Tapos yun yung nagbukas ng pagiging professional artist niya at nagbukas ng mga pinto para sa kanya. Yun po yung goal namin sa competition na to. At nagpapasalamat kami syempre sa Bulacan State University sa pag-partner natin na pangalawang taon na natin formally, pero naka-11 scholars na rin tayo. At parami na parami. Na-encounter ko po si Sir Sanso sa Shell po. Nag-run na rin po kasi kami ng Shell. Noong time po niya, baka magalit sa akin, si Jay. Si Jay po, yun. Yung puso, kung natatandaan nyo, Sir Ricky. Tama. Ano rin po kasi siya, naging winner din po si Senior Sanso sa Shell Art Competition. Salamat po na alala niyo. Okay po, doon po siya na-encounter. Kasi isa rin po siya judge din po siya doon. Opo. Ayan, maraming salamat po, Sir Vim. We're going to our next program partner. Thank you for joining us this afternoon. Our next program partner is Gallery Stephanie. They've been in the business for around 15 years, and representing Gallery Stephanie is Miss Abby Teotico. She is the Gallery Director of Gallery Stephanie, and she's also one of our mentors
for the Premio Sanso. Aside from being a judge, she was able to mentor our winners in how to become professional artists, particularly when dealing with commercial art galleries. So, magandang hapon, Miss Abby. Thank you for joining us this afternoon. Good afternoon, Ricky. Good afternoon, Professor Rivera. Thanks for joining our little gathering today. Yeah. Thank you for allowing us to partner with you and have the exhibition. Would you like to share with us some of your thoughts when you said yes to this competition, to this exhibition at your gallery, seeing the artworks of our winners? Yeah, I've always really, um, I've always really wanted to have more younger artists showing in the gallery. I think this is an important part of our program. I'd like to congratulate the winners of Premi Sanso for this milestone, and I hope this is a great motivation for you to pursue a career in the visual arts industry. Your participation shows your passion for the arts, and I have no doubt this is only the beginning of a bright future for all of you. And So I I'd hope like it's I'd like to give a big thanks to you, Ricky, and to Fundación Sanso, and of course to the Bulacan State University, especially the College of Fine Arts, Dean Lejarde and Professor Rivera for this important collaboration. I think um, well, we are proud to be a part of this, and hopefully, this is just the beginning of a future and bigger and um, wider scope competition for the university. actually you're actually on point. We're going to open the second Premio Sanso next year, and it will be open to more students from different colleges na hindi lang sa ating mga scholars. We hope that you will still partner with us on that second exhibition na naman, Miss Abby. Of course, you're always welcome. Um, it's always a pleasure to work with new talents. I mean, of course, we have our regular artists, our represented artists, but every once in a while, it's great to have really fresh talents. And sometimes from there, we discover artists who we'd like to um, work with further. So hopefully, this is something that we can do annually. Yeah, thank you, thank you. Gallery Stephanie is one of the very few galleries who have a large percentage of young and new artists in their pool. A lot of the galleries who are commercially operating often rely on established names. Can you tell us more about Gallery Stephanie's philosophy on why it accepts young artists into its shows? Well, actually, our program is really, um, we really designed our program so that it integrates to foreign and local artists. Um, so I think uh, it helps. I want to really begin a program that will make Filipino artists more global. So in the sense, it's not really because a lot of artists are asking me, oh, there's so many artists already in the Philippines, kanyan, locals. Why are you inviting foreign artists? But I keep telling them we have to improve, we have to develop, we have to be open to all of this because it's also educational, interactive, and will being open to the world means that we're also exposing our local artists, especially the young ones, for foreign exposure. That way, we're not, contained in our local art scene. We can we have a much wider scope if we open globally. So yeah, I think Yeah. it's an important part to also showcase or feature
young artists so that these young artists will also have exposure to those international collectors and art enthusiasts, writers. I agree. That's why personally, si Mr. Sanso, he grew as an artist when he went to Rome and then to Paris afterwards. So the exposure really opened up his horizon artistically. And thank you, Gallery Stephanie, for bringing our Filipino artists abroad and opening doors for them, not just in the country but also outside. So thank you, Abby. Yeah. I will welcome now our artists whom we are paying tribute to this afternoon. Joining us, of course, are our winners from the inaugural Premio Sanso. So let me welcome on the screen si Edmond Rivera, who is the special jurors prize. Magandang hapon, Edmond. Good afternoon, sir. And good Oo. afternoon din sa lahat. Ayun. Sige, thank you so much for making the time and for preparing for the exhibition at Gallery Stephanie. I hope it was a good experience for you. I just have one question before I welcome the others. Kasi itong program natin was not just a competition, there was also a mentorship. So, how was it like having a mentor like si Toym Imao? How was it like talking to him? May natutunan ka ba sa ating mga mentors? Yes, sir. Sobrang thankful kami sa binigay na opportunity ng Pundasyon Sanso and ng Gallery Stephanie lalo na sa may mentorship. Isang bagay na naalala ko dun sa may and nag-mark din personally sa akin nung nagtanong ako kay Sir Toym Imao regarding dun sa question na paano ba ma-discover yung style na nababagay para sa akin and sa isang artist. And sobrang nag-mark sa akin yung sagot niya dahil sabi niya doon, hindi mahalaga yung hindi natin kailangan kagad madaliin yung style natin na makita. So bilang isang artist, lumalago tayo, kailangan natin na ma-discover, mag-explore pa ng madaming bagay para ma-discover. So parang sabi niyo doon is huwag masyadong ma-anxious kung wala pa tayong style ngayon. Enjoyin mo lang kung ano yung ginagawa mo. And darating din yung style na mamahalin talaga natin. And yung kay Miss Abby, and natuwa din ako sa sinabi niya dahil ang sabi niya, ang mga gallery and mga galleries is partner natin yan sa career natin bilang isang artist na nalaman ko na ang trabaho din nila is para protektahan din tayong mga artists pagdating sa mga collectors na sila yung nakikipag-uusap, transaction. Ayan. So madami akong nalaman about sa transaction ng gallery. So maraming salamat po Sir Toym Imao and Miss Abby Chupico sa na-share po sa amin. Okay, salamat Edmond. So wag ka muna umalis ha. Iimbitahin ko naman ngayon yung ating third place winner, si Mr. Jet Valencia, to join us in the screen. Magandang hapon, Jet. Thank you for joining us. Good afternoon po, sir. Can you tell us a little more about your preparation for the competition? Kasi thematic to, tas meron kayong ilang buwan. Paano ka naghanda para sa competition? Nung una po, sir, nahirapan po ako kasi po di ba, nung pandemic po noon. Hindi po makalabas, hindi po makabili ng materials. Tas hanggang sa na-move po yung yung competition. Tas ayun po, naman po. Nakaraos naman po. Bali dalawa po 'yung ginawa ko eh. Kasi nung una po, bala ko po tahiin po sa canvas kasi wala nga po akong materials eh. Tas nung na-move po, ayun, bumalik po ako sa traditional pong ginagawa ko. Pero maganda yung insight sa sinabi mo. Kung walang materyales, gumawa ng paraan. Apo, At saka sir. parang mental yung preparation talaga para sa isang competition, Hindi lang yung physical, mental talaga.
Oo, sige. O sige, antayin mo lang kami dyan. Iimbitahin ko naman yung second place winner, si John Louis Esguera. John Louis, magandang hapon. Join us on the Magandang screen. hapon po sa lahat. Ayun, ikaw yung pinakabata nung competition na to. Did you expect to win? At saka anong naramdaman mo nung nalaman mo nanalo ka? Siyempre po ito sa very happy at talagang unforgettable experience para sa akin. Kasi especially po sa akin na newcomer pa lang and bata pa para sa industry. And first time ko lang pong manalo outside the school kasi ah, ginagawa ko lang po yung painting mainly para hobby ko lang. Dito lang sa bahay, paint lang. Pero naidala ko siya sa ganitong platform. Kaya hindi ko po yun ina-expect at sobrang grateful po ako sa Fundación Sanso at sa mga tao behind this project. Salamat din. Sobrang happy kami kasi talagang nakikita naman sa inyong lahat yung pagpupursige at saka yung sincerity sa paggawa ng art ninyo. Ayan, so let me welcome naman our grand winner, si Justin Angelo Vital. So Justin, can you join us on screen? Ayun. Ngayon, magandang hapon Justin, nakamute ka ata. Ayun. Good afternoon po sa lahat. Good afternoon. Oo, ngayong winner ka na. Lahat kayo winners actually. Can you speak for the group? Ano bang plano mo after this? Nakakatulong ba to sa mga plano mo? Yes po, actually itong becoming po is ano po siya, starting point. After becoming po is my next plan is to work with the galleries pa din and to work in my studio for some upcoming shows. Pero kasabay din po nito yung pagpo-promote sa native trees na Pilipinas, diba? Tulad nung gawa ko sa Gallery Stephanie, yung inspired by Bagawak Morado. Kasi in love talaga ako sa flora and fauna ng Pilipinas. Pero hindi lang naman po sa artwork ako, pinakikita yung paghanga ko doon. Mahalaga pa rin yung nakakapagtanim at maisalba natin yung mga bagay na sasabi natin sa atin. Kasi this is our say and this is our land. So, kailangan natin ipaglaban. And excited po ako kasi parte rin ng mga next plan ko is about sa public art. And this is my first public art actually. Kaya na-excite ako. And this is something na kaya ako na-excite kasi 2022 is coming and 2022 is election, di ba? So, ang gusto ko kasi ipakita po is the message that I want to address. Di ba? The message Maganda that I na want to address to the national government. Di ba? Maganda na yung art Marami mo po ay kasi hindi lang maganda na ginagamit mo yung art mo bilang boses para masabi mo kung ano yung sinasaloob mo at pinaniniwalaan mo. Kaya ayun, sige, babalikan kita. Let's take a look at your exhibition. Maybe Belle could help us and focus on the works and then we could take a look. Ayan. Ito ang exhibition at Gallery Stephanie. Vero, can you focus on the exhibition? Ayan. Yan yung works ni Justin na dinidescribe niya kanina. O sige, habang nandito yung work, Justin, can you tell us about what we're seeing? Ano ba yung nakikita namin? Yung pong nasa work is about the farmers. Kasi malaking bagay po sa akin. Malaking parte ng buhay ko yung mga farmers. Kasi nung bata pa ako, nakatira ako sa bukid. And yun, medyo syempre maano pa ako na hindi pa ako aware. Pero nung kasing dumating po yung, nagkaroon kami ng financial problem, noong 2013, nagkaroon kami ng financial problem and nakakilala po ako ng maraming tao. And yung story na yun is parang magkakalapit na istorya na kami po yung mga due to poverty kaya kami nagkaka-connecta po. Ayun po. Kaya po ngayon i-address ko po yung 'di ba na kailangan natin i-address yung poverty. Sana pakinggan tayo. Hindi lang sa kampanya tayo ginagamit. Yung may hirap, 'di ba? Mostly maraming politiko na naman yung gagamit ng may hirap sa kampanya and medyo masakit po 'yon. Siguro it's time para gamitin yung creative side ko to address these things kasi through art we can create a powerful impact that will make our community better. We can have our voice. And that my next plan is to give hope through art.
Ayun po. Ayun, very good. Thank you so much, Justin. Agree naman tayo diyan, kaya nga naging panalo talaga yung ano, yung artwork mo na very similar to what we have seen dito. So, when Bell returns, we'll take a look at the other artworks. Pero siguro habang wala pa yung ano, yung walk natin doon, Edmond, yung work mo ngayon kasi deals with ano no, environmental issues. Makikita naman nila yon mamaya. Can you tell us more about your work? Ayan. Ayan, so doon po sa ginawa ko po doon sa Foundation Sanso, una pong sa Premio Sanso is malaki po yung pinagkaiba po niya sa ginamit ko po ngayong materials. Dahil, ayun po, naghanap po talaga ako ng materials na malapit sa puso ko. Ayan. So yung sa bahay po namin, yung artwork po na ginawa ko po ngayon is about po sa The Logger, yung title po niyan. And yung title po ng sculpture ay The Chainsaw Have Heart. Okay, so yung painting po na yan is portrait po yan ng aking pong tatay. Okay, dahil logger po siya. And naghanap po ako ng materials na malapit nga sa akin. And madaming kahoy sa amin. Sobrang dami. So kaya ginamit ko po yung kahoy para maging main po na na gawin ko pong artwork. So yung ano po na yan, yung art po na yan is about po yan sa isang tatay na nagpupursige po na itaguyod po yung kanya pong mga anak. Dahil yun po mismo yung ginawa po ng aking tatay na naging po ng college po ako. Yan, siya po ayun po yung trabaho po ni Papa na para po makagraduate po kami. By the way, 7 po kami magkakapatid. Okay, wow. So kaya po lahat po kami okay napagtapos po ng aming pong ano. And yan po yung trabaho po ni Papa. So kaya po yung title po, yes sir. Meron pa bang logging sa Bulacan? O saan siya nadidestino? Ano po yan sir? Halimbawa po yung mga bahay po na magtatayo po ng bahay and meron pong puno po ng mangga. Ayan po yung mga pinuputol po ni Papa na kailangan po dun sa tanggalin po dun sa lugar. So ayun po yung kinukontrata po siya. Para po. Hindi po siya yung totally sa bundok kinukuha. Ayan. Dito po siya. Dito po sa bayan po, kumbaga. Oo. So, pero maganda yung maganda yung yung juxtaposition na karaniwan kasi 'di ba kapag sinabing logging, negative agad yung naiisip ng tao, pero dito pinapakita mo sa amin na minsan kailangan talaga siya sa survival at saka sa pag-unlad, ano? Yes po. Okay, so, salamat. Ay sir, explain ko lang po yung ano. Sige, yung sculpture. Sculpture po. Ayun po kasi yung nandiyan po yung message talaga. Yung Chainsaw Heart po. Dahil po, kung titingnan niyo po yung sculpture, meron po yung puso po dun sa may loob. Sa may nakapaint po dyan. And yun po sa may gilid po na yan. Yun po yung nagsisimbolize na na nilagay ng logger yung puso niya dun sa chainsaw para magpatuloy sa pagtakbo. The same din sa papa ko na nilagay din niya yung purpose, yung desire niya na mapagtapos kami para magpatuloy siya sa pagtatrabaho. So yun yung message po ng artwork. Oo. Actually, ma-apply mo yung message mo sa lahat ng trabaho. Basta ginagawa mo ng buong puso mo yung trabaho, nagiging mahalaga siya. Okay, we're going to our next artist, si Jet. Si Jet Jet has been exhibiting with other galleries before. Active na siya sa professional artist na siya kumbaga, at meron siyang 2 artworks na nilagay for this show. Jet, baka pwede mo kaming kwentuhan. Good afternoon po ulit, sir. Good afternoon. Ito pong work na to, po siya. Bali, nag-try po ako gumawa po ng surrealism.
Bali about po to Hmm. sa ano, parang nahihirapan po mag-fit sa society. Parang ganun po. Parang ano common theme sa mga trabaho mo ang mental health issue at saka socialization. Napansin ko lang, Opo, sir. tama ba? Oo. Bakit Opo, ano, sir. bakit naging tema 'yon sa mga trabaho mo? Ah, paano po ba explain? No, Hirap po ako explain yung trabaho ano ko, sir, eh. ano, pero ano din siguro 'no, kasi yung pandemic malaking bagay din siguro, nakaka-contribute sa stress sa ibang tao. Opo, sir. Oh, ta's ikaw Sobra dito po. mo sa art mo dito sa art mo nilalabas yung ano, ito yung way mo siguro ng pag-cope, tama ba? Opo, sir. Sige. Okay, sige. Hindi muna Bali, diyan ko na kita lang po ano kinukuwento yung mga ano po, yung mga struggles po. hmm, Sige po, sir. mm. Pero ano, ang ganda yung struggles mo nagiging makulay sa kamay mo, sa art mo. Ah, ayun, thank you. O sige, let's move to our next artist, ang youngest, si John Louis. Si John Louis medyo figurative yung dalawang trabaho niya. John Louis, can you tell us about your works? So ayun, hello po. So both of the works ay tumatalakay po sa theme ng sacrifice and survival. So yung una pong painting which is yung sacrifice between sa lola at sa kanyang apo. So gawan natin ng istorya yung painting. So dito po makikita natin na yung lola is binigyan niya ng tinapay yung kanyang apo. And ito yung madalas nating naririnig sa ating mga nakakatanda sa atin o sa mga magulang natin na kakainin na lang nila, ibibigay pa nila doon sa mas bata or magsisinungaling sila na busog na sila pero gutom na gutom rin sila. So kaya iyon po yung naisip kong title dito sa una kong artwork is yung Noble Liar. So nagsisinungaling sila pero may karangalan pa rin dahil isang uri ng pagsasakripisyo yung ginawa po nila para doon sa kanilang anak. And pina-personify din po nitong yung old woman, yung old generation at yung bata, yung new generation, yung old bilang yung nagsasakripisyo at yung bata bilang yung nagsusurvive bunga ng pagsasakripisyo nung old generation. So dito naman po sa second piece, makikita po natin yung isang young man na nagtatapon ng basura sa isang polluted na beach and nakita po niya yung isang dying sea turtle. Katulad po doon sa una, makikitaan din po natin ito ng symbolism between sacrifice and survival. Yung nagsasacrifice naman po dito is yung dying sea turtle. In a bigger picture is Mother Nature and yung nagsusurvive naman is tayo, yung human. So, regarding sa style, I'm keeping po yung Renaissance-inspired na style pero with modern mga subjects. So, kinikip ko po yung parang monumentality ng mga Renaissance na works katulad po nito yung gaze niya doon sa turtle nagka-create na agad ng drama and doon po sa lola nakatingin lang siya doon sa apo niya. Gusto ko doon pa lang may drama na agad. So gusto ko po iparating dito yung notion na tayo ay nagsusurvive dahil may mayroong mga nagsasakripisyo para sa atin. And that itself ay isang magandang tema na i-represent. Ayun po. Thank you po. Ayun. Actually, medyo may consistency talaga yung gawa mo from before to now. That's a great sign kasi kahit paano, ang aga-aga, kilala nyo na yung sarili nyo at saka yung mga gusto nyong gawan ng art. So I'm opening the floor to our audience. Kung meron kayong questions, you could type in your questions and we could read it for you and address it to our artists. Ayan. Thank you to Belle for giving us the tour of Gallery Stephanie. Ayan, merong question from the audience. Yes. Please go ahead. Ano ang pagkakaiba ng paggawa nyo ng works mula sa pagiging student artist at ngayon na winner na kayo at may gallery, meron na kayo exhibit sa gallery? Open to anyone who wants to answer this question from Veronica Fuentes. Ayun, si Justin is nodding. Justin can, yeah.
Yes po. For me po, ang pagkakaiba kasi nung pagiging student, nung student kami, more on yung gagawin po namin is about, syempre yung technical pa, 'di ba? Yun yung tinuturo sa eskwelahan. Kunyari, ang sinabi is gagawin nyo kailangan ganito. Pero dito po sa Gallery Stephanie, medyo ano na to parang ikaw na, to work with a gallery, parang ikaw na, yun yung mismong voice mo. And yun yung kahit anong gawin mo, ito yung gusto mong gawin. And parang yun yung bumubuo doon sa may kwento. Kasi nag-start ka na, katulad dito, nag-start ka na magkwento. So, parang masarap siyang sundan ng sundan. Di ba po? O Ayun oo po. nga. May continuity na 'no, sa parang ano dahil ito ang art ko, ito ako. Parang gano'n yung sinasabi mo ngayong professional artist ka na, tama. Anyone else who would like to answer the question? Okay. Okay, may, Edmond, may gusto kang sabihin? Yes po, sir. Sige, po. go ahead. So, siguro yung pinagkaiban simula nung estudyante pa lang ako and ngayon na nagka-practice na ako ng professional art. Yung dati, pag gumagawa kami ng art, para lang yun sa ano namin, sa sarili namin. Para lang yun sa makapasa kami sa grade namin. Pero ngayon, yung pinakamalaking pagkakaiba is more on na sa expression ng aming emotion. More on na sa paano tayo makaka-apekto sa ibang tao, paano tayo makaka-connect, paano tayo makakapag-send ng message sa ibang tao na makakakita ng art natin. So yun po yung pinakamalaking pagkakaiba nung estudyante pa lang ako. Ngayon na nagka-practice na ako sa professional art. Sobrang nakaka-proud na marinig yan from the both of you kasi talagang parang ano, as kami bilang Fundasyon Sanso, nagpapasalamat kami sa inyo na talagang siniseryoso nyo yung sining ninyo at ano, nakikita namin na nagbubunga rin naman pala talaga yung ano contributions din ng ano ng mga tao around you. Ayan, we have another question. I heard yun, Miss Jen Venturina, how did Premio Sanso make an impact on yourselves as a promising artist? Siguro, sinong gusto answer nito? Yeah, John Louis, please. Yes. So, about po dun sa question, how did Premio Sanso made an impact on yourselves as promising artists? So, nang isang araw po, nagre-reflect ako tungkol dito sa exhibit. And naisip ko po na yung Premio Sanso is para siyang isang ramp. Yung ramp po sa mga airplane, halimbawa. Yung, di ba po, yung mga ramp, sineset niya po yung trajectory ng flight para tumaas yung aircraft, ganyan. So, bago po lumipad mismo yung aircraft, is kailangan merong ramp. And parang ganun po yung Premio Sanso. Isa po siyang ramp para sa amin, para sa promising artist na mag-enable sa amin na lumipad sa sarili naming wings. Ayun po yung isang malaking realization ko nung nagre-reflect po ako dito sa Premio Sanso. Galing. Nakakatuwa naman. Ayun, Jet, ikaw, would you like to share? Kasi ikaw, nag-show ka na talaga. Pero may effect ba sa'yo to bilang isang artist or bilang isang individual? Meron po, sir. Bali parang ano po siya, mas nagbukas pa po siya ng mas maraming opportunity po. Para po Ayun. mas lumawak po yung ano namin, yung sa art scene po. Kakatuwa naman. Naku, maraming salamat na ganun yung feeling nyo. So, I will ask Miss Abby kasi ako, I think maglo-close na ako ng questions ko, but I'd like to ask Miss Abby to join us. Baka meron siyang gustong sabihin or itanong naman. I think you're on mute, Abby. Sorry about that. So having your first group exhibition, well, with your other Premio Sanso winners, kamusta naman yung
experience mo under pressure? I mean, is it something that you got excited or naramdaman nyo na yung parang um, real world pressure, ganyan? Siguro Justin could answer that. Nakita ko eh. Yeah, Justin? Hello po. Siyempre po, thank you po sa Gallery Stephanie. Yung Well- experience po dito actually, yung experience po dito actually hindi naman, para for me po, hindi naman siya pressure eh. Kasi talagang pure excitement po. Kasi yung ma-showcase lang po yung artwork natin sa gallery is parang ang saya-saya na, di ba? Kasi lumalawak lalo yung audience natin. And mas marami nakakarinig kung ano yung bino-voice out natin sa artwork natin. Kaya nagpapasalamat po ako sa mga galleries, especially sa Gallery Stephanie kasi katulad nga nung work ko sa Becoming na Maghawak Morado, it's about sa native na flora ng Pilipinas. So parang nakapag-start ako na ng isang artwork na gusto ko pang sundan ulit na marami namang natives pa rin na inspired yung artwork ko. Ayun po, para pong hindi naman totally siya pressure pero para siya, mas maganda nga po siya kasi mas lumalawak yung ano namin, pag-discovery pa namin sa mga bagay-bagay. At saka mas lumalawak po yung ano namin, yung kinikater po na audience. Yun po. Actually, natutuwa ako kasi parang nilalagay ko yung sarili ko kunwari sa situation ng isang student na artist. Sa discussion pa lang ninyo, marami na akong natutunan. In that note, siguro, would anyone of you like to share any thoughts sa mga kapwa students ninyo na hindi pa sumasali sa mga art competitions or mga exhibitions? Baka may gusto kayong i-share. Ayo, Edmond, sige. Siguro po sagutin ko rin po yung tanong po ni Ma'am Abby po para po. Sige. Ayun po, siguro po yung naramdaman ko po. Ngayon nagkaroon po kami ng exhibition ni sobrang thankful po ako sa mga gallery tulad po ng Fundación Sanson, ng Gallery Stephanie na bukas po kayo para po sa mga artists po na nag-start pa lamang po sa career po namin. So ayun po, gaya na sinabi ni Justin, excited talaga kami na magkaroon po ng exhibition. And ayun, nakuha namin yung first step, kumbaga. Okay, so ang kailangan na lamang namin gawin is magtuloy-tuloy. And so para sa mga estudyante na kagaya ko, nagsisimula pa lang din sa kanilang pag-art. So, encourage ko din sila na mag-take din sila ng step para sa mga ganitong klaseng mga samahan na nagbibigay ng opportunity sa mga artists. Kasi hindi na though mahirap talaga simula, pero meron ng mga tao na tutulong sa atin para ma-start natin yung career natin sa pag-art. Yung mag-guide sa atin para sa career na gusto natin dito sa art scene. Kailangan po sir. Ayun. Salamat, Edmond. Jet, baka may payo ka sa mga students kung kunwari gusto nilang sumali sa mga competitions, or kaya sa exhibitions, may ipapayo ka ba sa mga estudyante na katulad nyo na dapat nilang tandaan o gawin? Sa mga estudyante, sa mga students po, siguro grab nyo lang po mga competitions po kasi hindi naman po laging may ganun eh. Bali parang sali lang po ng sali. Ganun. Sa mga exhibition naman po, kunyari mga estudyante po, parang mas okay po kung kunyari po sa isang section, parang bumuo po sila ng group na sama-sama po silang nag-art. Kasi parang po walang naiiwan. Parang ganun po. Kasi ganun po ginawa namin eh. Bali, nagbuo din po kami ng group nun. Para po, lahat po kami narin po sa isa't isa. Tulungan, kumbaga. Tulungan at saka group work. Ayun. Okay. Ako, magpapasalamat ako sa ating artists na ginampanan nila yung responsibilities nila na mag-deliver on time at talagang mag-focus sa paggawa ng art. Maraming salamat sa inyo, mga artists natin. At
Maraming salamat sa Bulacan State University for partnering with Fundación Sanso. And of course, I'd like to thank Miss Abby Teotico and Gallery Stephanie for partnering with us on this. I'd like to ask Miss Abby for any final words and to encourage our viewers to take a look at the exhibition. Thank you for thinking of us, Fundación Sanso, for thinking of our gallery to host this wonderful collaboration. Medyo pandemic pa rin, but we hope we can see you in the gallery during the exhibit. It's ongoing. In the gallery now, we always practice health protocols, so you can be assured that your visit is going to be safe naman. So hopefully you can also exhibit your you can also visit your exhibit, guys, and sana yung mga naka-stay tuned din maka-visit sila sa gallery. What Congratulations. days? Thank you. What days are you open and from what time to what time? We're open 7 days a week. So I think Friday, Saturday, Sunday, we close 9 p.m. and on weekdays, Monday to Thursday, we close at 8 p.m. We open at 11 a.m. Okay, thank you so much. So everyone, please take a look at the exhibitions either physically or online. You can take a look at Gallery Stephanie. It's at the fourth floor of the East Wing of Shangri-La Plaza Mall. It's near EDSA Corner, Shaw Boulevard in Mandaluyong City. Kami naman in behalf of Fundación Sanso and in behalf of Mr. Sanso, maraming salamat sa ating mga artists at maraming salamat sa partners natin at sa mga nanonood. Maraming salamat. Thank you, everybody. Justin. Bye. Thank you. Congratulations, guys. Yeah. Thank you. Thank you.